Sir Al. Ito si Congressman. Yan. Saka si Comboy. Sila po ang mga cook namin dito. Yan. Kumpare ko yan. Ito po yung mga almusal namin kanina, lugaw. Ngayong tanghali, sinigang. Mamayang tanghali na merienda, pansit. Ito po yung sinigang. Parang ikay ko yan. Ito. Puno aso. Bihon. Mickey. Ba may Mickey pa pala? Mickey. Tapos yun yung lutuan na isa. Ayan. Kumpare mo ang upo namin kanyo. Oh.